subscribe naman dyan mga idol. Umpisahan ang araw na nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang tanghali po sa inyo lahat. Nandito kami ngayon sa Zone 4 Barangay Diliman, Manawag, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Yan, isa-surprise natin si Mary Judy Guzman na nagsuscelebrate ng kanyang ika-12 birthday. So, ano po surprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Jerilyn Pascua all the way from Doha, Qatar. So, ating tunghayan ang magiging reaction ni Mary Joy sa pasurpresa ng kanyang nanay. So, sinasasabihin ko sa inyo, arat na! Good afternoon po. May hinahanap po kaming Mary Joy de Guzman. May package, kailan may babayaran? May babayaran po siya. Maliit lang naman, 500 lang. Mayroon kang pera. Ano yan? Hindi mo makukuha yung yung package pag hindi nabayaran mo. Kanina ka pwedeng humiram? Kay Lola, Tita, o kay Lolo. Ikaw muna sa kanila. Saan ba si mama mo? Si mama mo? Ay, saan si mama mo? Saan abroad si mama mo? Sa Qatar siya. O, sabihin mo muna, padala muna siya. Sa Gcash ko na lang. Lapit ka dito. Sabihin mo na lang kay mama mo. Padala niya ako sa Gcash. So siya may pera. Hindi mo na ako kaya nga nandiyan na si mama mo. Sabihin mo Sabihin mo kay mama mo isenda lang niya sa Gcash ko para mas madali. Tanangin ko naman sa mama niya. Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, may babayaran kasi siya na 500. Pasenta lang ako sa Gcash, wala daw siyang pera. Hindi po yung lang naman po, yung pagpapadala lang po. 500 lang ma'am. Wala Opo. Pasenda lang ako sa Gcash ko ma'am ha. Pasulat na lang number ko. 0995. Sige ma'am, sige po. Halika na anak. Nakala, tani video na ka. Opo ma'am. Nakala, ewan video ka lang. May pasaway pa dito. Saan mo nanay? Mga notebook yan, mga... Ako siya pag ganun. Ay. Ayan. Paano mo na? Eh, bakit mukha ko ang nandito?
Ayan. Ayan. So, pasok muna natin yung handa niya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, may kawish muna nanay bago mo hipan yung kandila mo. Sino si Jenny Boy? Shut up. Ay, ikaw muna. Anong sasabihin mo kay ate? Happy birthday, Bio! Huwag ka ng banag! Si Ma'am Evelyn. Happy birthday, Naning! Dalaga na! Hayaan mo na ma'am. Ito na lang. Papanood ko kay, kay Basang. Happy birthday! Happy 12th birthday na wish ko sana sa'yo. Mag-aral kang mabuti. Mag-online ka sa Moodle. Huwag puro laro. Nandito lang si Mama parati. Kahit hindi tayo madalas mag-online, magtawag. I love you, Nani. Hindi ko makakalimutan yung birthday mo, of course, October 17. I love you, Naning ko. Ingat! Bye-bye! Yan yung birthday message ni Mama. Iyak si Aling. Pati tuloy ako naluluto. So, nanay, sige, iyak ka muna. Thank you message mo para kay Mama. Siyempre, hindi mo laging nakakasama si Mama. Pero ayan, nag-effort siya para ipa-surprise ka ngayon. So, ayan, kahapon sana, kaya lang alam mo naman, no movement day tayo kahapon. Kaya ngayon yung pa-surprise ni Mama para sa'yo. Dapat sana ito kahapon pa eh. Pero no movement. Ayan. Nanay, ano ang sasabihin mo kay Mama naman? Message mo naman kay Mama. May mapanood si Mama na maganda. May mapanood naman siya na message mo din para sa kanya. Kasi lalong-lalo na nasa malayo siya. Siyempre, yun nga sabi niya, hindi kayo laging nag-online dahil busy siya, busy ka rin, magkasalungat yung yung oras yung dalawa. Siyempre pag siya gising, ikaw tulog na. Diba? Thank you, Mama. I love you po. Ingat po kayo lagi. Ayan. So, ayan. In behalf of surprise mo, deliver ko, Nanay Mary Joy, ayan, dahil sa panahon natin, hindi tayo nakakalabas. So, ito, munting regalo sa'yo ni Mama mo to show how much she loves you so much, Nanay. So, ayan, pagbutihin mo yung pag-aaral mo at sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. The next time na magkita tayo, siguro dalagang-dalaga ka na or pag sa 18 years old ka na. Ayan. So, merong munting regalo si surprise mo deliver ko para sa'yo. And meron kang bag na coach. Ewan ko sa'yo kung kanino mo ibibigay yan o para sa'yo. Tapos siguro syempre ito para din sa'yo ito. Pero ikaw, kung kanino mo ibibigay ito, kung kay ading. May ading ka ba? Ha? Ay, kay Papa. Ayan. So, ayan ang munting regalo ni Surprise Mo Deliver ko. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise Mo Deliver ko by Miss Riley Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi